Hey guys, good evening. Hinila po ako nitong mga magtatabas para i-vlog uli yung kanilang bagong nilalatag. Ito po yung printed na tela. Kanina, ano, candy shirt eh. Printed na tela to. So, ito yung tinatawag din lang terno pajama, pambata. So, yun. Nilalatag pa uli nila. Sir, ilang rolyo to? Ha? Ilang rolyo yung lalatag nyo? Siyam. O, yun. Siyam na rolyo na printed para sa terno pajama. Napakamura ng bigay nila dito. Sa mga terno pajama na to. Actually, ano eh. May buyer na to. Nilalatag na nila. So, yun guys. So, nilalatag na nila to. Itong terno pajama na pambabae. Meron pa sila, yung panlalaki, ganun, for kids, o pambata. So, mura lang nila kinukuha to doon sa mga nagpapagawang buyers nila. So, kung halimbawang gusto nyo magpatabas, magpatahi, at kayo ay nagtitinda ng mga ganito, gusto nyo subukan, punta lang kayo dito. At basta i-PM nyo lang ako dito sa Taytay Rizal para maibigay ko sa inyo kung sino yung may-ari nito. So, ang sa akin lang, nagbablog ako para magbigyan kayo ng mga impormasyon kung paano magsisimula ng negosyo sa garments. Dito lang yan sa garments capital of the Philippines, ang Taytay Rizal. So, napakaraming muntayan dito. Napakaraming tapasan. At yun. At bigyan ko lang kayo ng tips, guys. Kasi, meron dyan kasing mga tahian daw, sabi si Umano, na nagsusupply sa mga buyers. Ngayon, ang ginawa nitong buyers, ito, ano lang to, ha? Kumbaga, sa totoong buhay itong kinukwento ko, na merong mga buyers dyan, nag-i-start sila. Nag-i-start silang, alam mo, kumuha na sila ng, ano, nagpatahi na sila, nagpataba sila dito sa Taytay. At ang ginawa nila, pinag-aralan nila yung paano ang magtabas, paano ang magpatahi. So, kumbaga, sila na yung buyer, sila pa yung nagtatahi, sila pa yung kapagtapas. Maling-mali po yun. Alam nyo ba guys, bumagsak yung buyer na yun. Bagsak talaga. Imbis na iisa lang yung kanyang iniintindi, yung kumuha ng supply doon sa mga supplier, ganitong mga terno pajama, hindi sila nag-succeed. Kasi alam nyo guys, ito lang ang explanation dun. So, kumukuha sila ng mga terno pajama supplier nila. Then, pinag-aralan nila. Tapos, sila na yung nagpatahi. Sila na yung nagbebenta rin. So, mali po yun. Kasi ganito yung explanation dyan. Kagaya, halimbawa sa Pilipinas. Di ba? Sa Pilipinas, may presidente. May vice-presidente. At may mga senador at kongresista. Diba? So, para lubos yung maunawaan, pwede ba ang presidente ng Pilipinas maging vice-presidente? Di ba? Mali na. Hindi niya ma-aturga o ma- katawag dito? Tumutan ko. Tweet. Mental block. Hindi niya pwedeng gampanan ang pagiging presidente at magiging vice-presidente pa siya. At magsisenador pa siya. So, yun lang ang para maunawaan nyo. Ang buyer, yan yung presidente. Tapos ikaw pa rin magbibisi presidente. Magulo. Magulo yun, guys. Hindi po pwedeng ganun. Kailangan, ikaw yung buyer. Pabayaan mo na sa mga supplier yung trabaho ng pagpukananahe, pagkatatabas. Ibang ano yun, ibang term yun. Diba? Kung
sasakupin mo lahat, lahat-lahat ng trabaho dito sa Garmin para rin yung ano, presidente, vice-presidente, senador, at mga kongresista, at mayor, gano'n. Diba? Mahirap yun. So, pumokus ka na lang doon sa isang ano, o ikaw ay buyer, buyer ka lang. Kung ikaw ay supplier, supplier ka lang. So, marami pong bumabagsak na gano'n. Hindi nila na papangalagaan yung bawat sistema ng pagdinegosyo. Bali ba na lang kung, diba, garments, tapos pumasok ka sa ibang business. Pwede yun. Pero yung garments tuloy-tuloy. Diyos ko. Marami po. Marami po ako nababalitaan na gano'n na buyer ka tapos pinag-aralan mo. Tapos ikaw na yung nag-ano. Ikaw na yung parang magiging supplier. Tapos ikaw na rin magbebenta. Wala. Wala pong patutunguhan yung guys. So, konting update lang. So, sa mga nagbabalak na buyer, tapos sila na rin yung magiging supplier sa sarili nila. Palso po yun. So, konting detalye lang po yung binigay ko sa inyo. Okay. Konting kaalaman. So, yan. Balik tayo dito. Tinitiklo po nila, guys. Tinatabas pala. Mental block talaga. Siguro, inaanto ka na. DIY kay KB. So, yun po, guys. At patuloy ang kanilang paglalatag. Mamaya, tatabasan naman nila yan. Tatabasin nila. At tunghayan natin, guys. Ibang latag naman to. Ito yung tinatawag na terno pajama printed. Pang bata. So, kaya yung mga gusto mag-negosyo dyan, tunghayan nyo lang yung aking mga videos. At marami kayong matututunan dito. Ayan guys, tuloy ang latag. Tuloy ang buhay. Galaw-galaw. Para hindi pumanaw. Yeah. Ayan guys. Ayan doon natin. Tapos gugupitin nila doon sa dulo. Tapos hila uli. Yan po ang tamang pamamaraan ng paglalatag ng tela. Ayan. Ayan. Mabilis din itong mga ano, mga cutter natin. Ano, nakaisa na sila kanina ngayon. Ito na ang susunod. Dali lang ha. Guys. Yan guys. Pagka kayo magsisimula ng negosyong garments. One step at a time. Hindi po pwede yung lahat ng trabaho sa inyo. Iba-iba ang trabaho ang sa garments. Meron siyang tagatabas. Meron siyang tagatahi. Iba pa yung magtitiklop. At siyempre, iba pa yung buyer. Kasi mahirap yung ikaw na yung buyer, ikaw pa yung tagatabas, ikaw pa yung magtitiklop, ikaw pa yung mananahi. Wala, hindi ka magkanda o gaganon. Maniniwala pa ako guys kung ang business niya, yung, alam niyo, nauso ng mga yon, mga jeepney driver na bumibili ng basahan. Yun, po pwedeng ikaw na yung manahe, single lang naman ng makina nun. Tapos ikaw magbebenta sa kalsada, sa lansangan. Pwede yun, kasi maliliit na business yun, at saka maliliit na quantity. Pero kung big quantity na pinag-uusapan, yun guys. Huwag niyong i-attempt na lahat ng trabaho sa garments inyo lang. Iba yon. So, yun ang brief explanation doon. Ay, mahugong yung ventilador. Hindi pa kasi napapa-aircon to nung kaibigan ko eh.
Kanyang tabasan to eh, kanya rin tayo yan. So baka dumating pa na, makikita ko na lang pag vlog ko ulit dito, naka-aircon na itong mga ito. Hindi malayang mangyari yun. So ayan, inantabayanan lang natin yung kanilang paglalagay uli ng padron, yung pattern. Sabay tatabasin nila pag naguhitan na nila. So ayan, tuloy ang latag. So tuloy rin ang pakikinig niya sa akin kasi pag sundin niyo lang yung mga sinasabi ko at sisimula kayo mag-business ng garments, malaki may tutulong sa inyo nito. Kaya sa susunod na natin, mga videos, bibigyan ko rin naman kayo ng mga tips eh, kung paano magsimula, kung magkano puhunan, kung anong kailangan gamit na bilhin. Magaya nito, kung gusto nyong sariling tabasan, kailangan nyo ng cutting machine. So, tapos, kailangan may tao kayo nagtatabas. Tapos, kailangan nyo rin may makina kayo. Sa makina naman, i-discuss ko sa inyo sa susunod dyan. May makina kayo. So, kung ayaw nyo naman may tabasan at gusto nyo lang magkaroon ng tahian, pwede naman, kagaya dito, yung kaibigan ko, nagpapatahi rin siya sa labas. So, may mga mananahe na may sariling makina na kumukuha ng tabas dito at tinatahi nila. So, dito sila kumukuha ng tabas. Ang galing nga na diskarte nung kaibigan ko yun dito sa Taytay. So, maraming discarding at least, entrepreneur siya, nakakatulong pa siya sa iba. Hindi na kailangan ng iba na magsimula ng business ng garments na may sariling tabasan agad. Step by step yan, guys. Kailangan nyo lang maging matalino at madiskarte sa larangan ng garments sa pagpapatahe. O yun. Kung kayo nagsisimula, pwede rin namang magsimula kayo sa isang makina. Kailangan lang marunong kayo manahe. Diba? Doon mag-i-start yun. Hindi pwede magpupunta pa kayo ng business ng garments, hindi kayo marunong manahe. Wala, hindi po magsasucceed yun. O sabihin nyo nang bibili kayo ng maraming makina tapos kukuha kayo ng mananahe. Eh wala naman kayong alam sa garments. Wala rin po. Wala rin mangyayari sa business niya. Kaya kailangan, ang una niyong pag-aaralan, kailangan matuto kayong manahe. Marunong kayong manahe kasi nandun yung buhay nun eh. Pag may buyer kayo, binigyan kayo ng tabas. Tapos hindi kayo marunong manahe, patatahin nyo lang sa iba. Mahirap po yan. Sa isang business, kailangan may alam kayo. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Hindi, halimbawa, hindi sa garments. Halimbawa, sa auto supply, sasabihin nyo ba yung auto supply, wala silang alam sa mga makina na sasakyan o nakapag-mekaniko man lang. Meron po yun. Ang may-ari ng mga auto supply, yan ay may alam sa larangan ng mga makina na sasakyan. So, nagiging ano sila, seller sila ng mga pyesa ng sasakyan, pero may alam sila. Alam nilang magkumpuni ng sasakyan. So, doon po nagsisimula yun. Kailangan meron kayong knowledge sa bawat negosyo yung pinapasok nyo. Kaya kung wala kayong knowledge doon sa garments, huwag kayong papasok. Kailangan pag-aralan nyo muna. Pusisiin yung maigi ang mga step by step patungkol sa garment industry, sa mga damit. Yun. Marami pa kayong malalaman sa akin basta sumubaybay lang kayo sa YouTube channel ko. At wala naman tayong travel ngayon. Kaya ito yung pinagtutunan ko ng pansin. Ang pagminegosyo at pagbibigay ng kalaman tungkol sa garment industry dito sa Taytay Rizal. Ang garments capital of the Philippines. Siguro kami yan dito na
bahay dito, may mga tahian, may mga tabasan. So dito lahat nagmumula ang halos lahat ng mga damit sa buong Pilipinas at sa ibang bansa dito nanggagaling. May mga pabrika nga rito eh. More order. Yung mga pabrika dito na more order galing na ibang bansa yung buyer. Kasi hindi nga nila kayang sila yung buyer. Tapos sila pa yung gagawa ng kanilang bebenta. Wala, palso yun. Yun, ang good example nun. Taga ibang bansa, nagpagawa dito ng mga damit dito sa Taytay. Tapos sila ang may buyer sila. So hindi po pwedeng pagsabayin, guys, ang buyer at saka yung supplier. Tuloy pa rin tayo sa paglalatag. Pinakikita ko sa inyo kung gaano kagaling dumiskarte maglatag nito mga ito. So ayan, wala pang 30 minutes yan, nalatag na nila. So antabay lang tayo, guys. Guys, huling hila nila. So kung mapapansin nyo, binaligtad nila yung tela. Kasi dark yun eh. Pag dark pa rin yung shade nun, mahirap guhitan yun ng pattern. So kaya ang discarte nila, babaligtad rin nila yung dark na tela. Para pag latag nila ng pattern, maguguhitan nila. Malinaw na makikita nila yung guhit nila sa pattern. Tsaka isa pa, itong terno pajama. Hindi ito kagaya ng ng candy shirt na isa lang ang pattern, yung padron. Maraming pyesa to. Maraming pattern to. Merong sleeve, merong body. Sleeve, body. Waistband. Yun. So marami siyang pattern na ilalatag sila dito kung guhitan. So hindi to kagaya ng candy shirt na saglit lang nilang naguhitan. Itong mga ito, tapos to ng architecture. Mga gumuguhit to mga ito. Gumuguhit to mga ito. Kaya ang tawag sa kanila mga arkitekto. Bukod sa magtatabas, arkitekto pa. Kasi gumuguhit sila. Di ba yung mga arkitekto gumuguhit? Sila, itong mga magtatabas, gumuguhit din to. Di ba? Joke lang yung kaibigan. So, ayan. Ni-start na lang ipatong yung pattern para simulan na nilang guhitan. Ayan, guys. So, hawak-hawak na nila yung padron o pattern at inilalatag na nila isa-isa. Marami kasing pyesa to eh. Maraming parts. Meron siyang neckband, may body, may sleeve. Yan. So, ganyan ka hirap din ang magtabas. Kasi pa nila yan eh. Tatantyahin pa nila para hindi magretaso. Titingnan nila kung saan magkakasya. Gumuguhit na yung arkitekto natin. Sisimula na siya magguhit. Siyempre, iba yung tabas ng, iba yung guhit ng back, iba yung guhit ng front. Lahat ng parts nitong terno pajama. Yan, sinisimulan nila at pagkatapos nila magguhit yan, tatabasin na nila. Guys, patuloy pa lang ginuguhitan ang iba't ibang parte ng terno pajama. So medyo may katagalan po ito, guys. So dito ko na po tatapusin yung vlog ko kasi baka mapuyat kayo eh. Mapupuyat din ako.
Ganon din ang procedure nun. So, dumami lang ang kanyang ano, pattern, yung mga padron na nilalatag na kinuguhitan. So, maraming pattern. Medyo matagal ang trabaho nun. So, dito ko natatapos yung vlog ko. So, susunod kong vlog, doon naman tayo sa tahean. Kung paano yung step-by-step na pananahi doon sa candy shirt at dito sa terno pajama. So, yun guys. Abangan nyo na lang yung susunod kong videos. So, ako naman ni medyo may kahilingan sa inyo na mag-like na kayo at subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong mga videos. Kagaya nitong paano magsimulang magnegosyo sa garments. So, marami kayong matutunan sa akin, guys. So, dito na, sinasabi ko, keep safe, God bless, and have a nice day. Subscribe na kayo, ha? Like. Thank you. Matagal yan, eh. So, end ko muna, guys. See you on my next vlog.